Sanabi niya, hindi Hello naman Kamutya, welcome back to my channel. Holiday na naman, labas na naman namin. Kasama ko din yung mga kaibigan ko. Hi my there! At aking ano din siya, ka-building ko. Siyempre kaibigan na din. Saka kumakain kami. So dito, kakain muna kami. So, see you. Hi bird. Gusto mo bang mag-day off din? Do you have any problem? Oh, it's so cute. Gusto mo bang mag-day off din? Really cute. Wow. Hi guys. Meron bird. Oh, ang ganda. Parang hindi siya nakakalipad. Oh, lumipad na siya. Tignan mo. Dili na lang ko angay mag-ampo, no? Kumuda ko pa ba ning akong totoy? Ang angay na kong iampo nga kanang naay mo totoy. Hello! Welcome back to my channel, Kamutya Waliling Channel. So mga kamutya, wala akong gagawin. Natapos na akong magsimba. So, ang gagawin natin ay mag-gala-gala na lang din as usual para naman ay ma-enjoy na ang day off. Ito tayo sa ano, ato ta sa Mark 6 magtaya tagluto kung makadaog bataan ni makadaog di ay so wa na madato tadani mas hindi o kaluyan sa unggoy ilaypad sa unggoy diba sige mo adto tangadto mo adto ta sa Jockey Club. Wow yugi ko ha yugi ko ninyo so mo adto na ta adto na ta sa Mark 6 tapos kay yung kinamaak ikaw na ta ha ayun na Mark 6 na to ito na ang Jockey Club Hong Kong. Papasok na tayo. So, dito na tayo sa loob, sa Mark 6. So, tataya tayo mga kamutya. Ito yung hitsura nila, diba? Ito, pipili tayo ng lunaro. Kung ano ba. Siguro. So, katapos na tayo nagtaya. So, maglayo na tayo. So, bali, 20 lang yung aking tinaya. Tapos na tayo nagtaya. So, uuwi na tayo mga kamutya. So, uuwi na tayo. So, dyan lang tayo tataya, oh. Dyan. So, andito na yung ticket ko. Sige, at tayo na may gagala kung saan saan.